Intermission number! I'm with Chloe. Say hi, Chloe! Kakaligo lang ni Chloe. So, okay. We will teach them how to pot with me. Ha, Chlo? My darling, I love you, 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 I love you. Hey everyone! Welcome to our vlog. It's Hey Pray and let's pot this succulents. So, last time, we did an unboxing of our Bingat babies. So, now this time, next step na tayo. So, magpapat na tayo ng mga plants natin. And, yung first part ng PLANTSERYE natin will be, ano yung mga kailangan natin pag nagpat tayo ng plants. So, what are our potting essentials? So, first, of course, our suckies are under the category of CNS or cactus and succulents na mga halaman. So, they also have specific needs, so especially when it comes to their soil mix. So, hindi sila katulad ng iba nating indoor plants na okay lang yung loam soil or garden soil. For our succulents and cactus, they need a fast-draining na soil mix. So, don't worry because if tamad ka, just like me, meron sa mga online shop sa Shopee and Lazada na ito na siya, ready mix na siya na PUMICE and soil. So, pwede mo siyang hanapin. Type mo lang Masitera soil mix. So, this is 1 kilo and this cost around 50 pesos sa kinuhanan ko sa Shopee. Pero anywhere naman sa Shopee and Lazada, meron siya. Kung sa Manila ka lang, free shipping siya. So, okay lang yun. Pero pag sa Visayas or Mindanao, meron siyang karampatang shipping fee. Pero, hindi ka naman masyadong lugi pagka marami na yung order mo. Kasi pag dito ka bumili, I think madalang siya. And may patong na yung price. Pero usually, nasa 50 lang siya per kilo. And yung itsura niyan is like this na. Tada! Ayan. So, made siya ng PUMICE. So, yung soil mix natin, nasa 70% PUMICE or PUMICE. And then, 30% na soil. So, ganitong itsura niya. Mabato siya. Pero, yun talaga yung typical para sa mga succulents and cactus. So, kailangan talaga vital na tama yung soil mix mo kasi it will make or break the development and the growth of your plants. It's either 1 week pa lang patay na sila kasi nga masyadong nag-i-stay yung tubig sa pot kasi hindi well draining your soil na ginamit mo or hindi hiyang kasi meron tayong mga suckies na masyadong pihikan when it comes to soil mix. Especially pagka rare yung suckies mo na sa Korean succulents ka na level, masyadong mahal na yun. So, sayang naman kung mamamatay lang sila dahil lang sa soil mix na ginamit mo. Pero actually, according sa mga nabasa ko and napanood ko, pagka Korean succulents daw, less nga daw sila napihikan kasi nga, super low maintenance sila. Sa Korea kasi, kahit hindi mo sila diligan and all, kahit konting sun exposure lang, survive sila. Pero, vital din talaga yung soil mix. So, paano na lang, especially ngayon na ECQ, GCQ, walang shipping. So, hindi ka makakita ng Masitera. So, worry not kasi meron naman tayong another step. So, katulad nun na hindi pa to dumating, thank you sa Ninja Van na ang tagal mag-deliver. Nakakita kami sa isang garden shop ng PUMICE na per kilo din siya. Pero mas makakamura ka kung isang sack talaga yung bilhin mo na lang. Kaysa naman sa, eto 50 din siya. PUMICE siya, I think munggo yung size niya. Kasi may sizes yung PUMICE natin, matanghito and munggo. Mas maliit yung matanghito. Pero eto yung ideal, munggo siya. So this is 50 per kilo. Sa iba, pag nag-resell sila, nasa 60 or 65 na. Pero, okay naman yung mabilhan ko dito sa Iloilo. Sa Vili ako bumili. Sa JNB. Ano yung pangalan? Or Green J na succulent na shop. So, doon ako bumili nito nung wala pa talaga yung Masitera.
And then, meron silang, soil mix din. Actually, itong soil mix nila, per kilo din siya, nasa 45. Meron na siyang, rice hull, and then, pumice, and, and soil. Kaso nga lang, nahalata ko lang, yung pumice niya, hindi siya nasa 70%. Kasi nga, pag yung soil mix natin, dapat 70% pumice, and then, pwedeng 20% yung vermicast or yung fertilizer natin or soil lang talaga na siya na plain. And then, 10% na rice hull. So, yung rice hull, pwede naman siya na carbonated. Pagka sinabing carbonated, yun yung sinunog siya, na parang black na talaga siya. Or yung parang ipa lang talaga siya na yellow. Alam mo yung pag nagpa-fertilize ka ng palay, yung natitirang shell niya, yun. So, pwedeng yun lang, kaso nga lang yung side effect or parang hindi naman magandang side nun is nakaka-attract siya ng mga langgam. Kasi nga, hindi siya carbonized. Kasi pag carbonized or sunog na siya, maitim na talaga yun. So, hindi siya pupuntahan ng mga insekto, ng mga langgam. So, mas okay talaga. Pwede kang magluto nun. So, gagawin mo lang yung ipa, lalagay mo lang sa kawali, and then painitan mo lang, and then hanggang sa masunog siya. Kaso nga lang mausok daw yun. So, hindi ko pa siya na-try kasi nga, yung nabili ko, hindi naman siya carbonized, pero okay naman siya. Yun naman yung first set ng mga plants natin na pinakita ko na buhay naman sila. So, yun. First is soil mix. So, you need to find the perfect and the correct soil mix. So, next naman, paano kung may soil mix ka, pero wala kang lalagyan? So, importante din na meron kang pots. So, we have choices naman of affordable pots like this. Plastic lang siya. This is 5 peso a piece dito sa Novo sa Pototan. And, okay naman siya. Kaso nga lang, pag tumagal na, yung moisture kasi nabibuild up pagka-plastic. So, advisable talaga pagka-succulents or cactus, yung gamitin clay pot. Clay pot talaga siya. Pwedeng terracotta or basta clay pot siya. Yung iba nagbebenta din ng cement. Pero, hindi lang din ako sure kung kasing safe siya sa clay pot. Pero, I'm not saying naman na pangit yung ganun talaga or plastic. Hindi naman. Survive naman yung mga sockies natin sa ganun. Pero if you could provide them a better pot sa clay pots, then better. So, katulad nito, I have small succulent pots lang talaga siya. I think yung diameter nito, yung dimensions nito, nasa 4x4 or 4x5. Tapos, iba-iba pa siya. Ito para siyang Japanese na terracotta. Kasi hindi siya ganun katangkad. Ito naman, para siyang pa-bowl. Circle siya. Then, ito, paikot talaga siya. And, I have here also, para siyang mini pot siya. And also, very important, na dapat yung mga pots natin, meron siyang hole. Kasi, pagka naging stable na yung succulents natin, naka 1 month na siya, pwede na siyang i-full sun and full water. Pagka sinabing full water, pwede mo siyang diligan hanggang sa lumabas na yung tubig dito sa baba. So, pagka stable na yung plants nyo, yung suckies nyo. Pero, kung katulad nung sa akin na 3 weeks pa lang siya, nasa strictly 15 to 20 ml pa lang yung tubig na binibigay ko sa kanya. So, pagka okay na siya and healthy na siya, stable na siya, pwede mo na siyang i-full yung pagdilig mo all out na. Pero, dapat drainage pa rin. Make sure na may hole siya. Kasi nga, kailangan na hindi ma-store yung tubig sa loob. Kasi, yung suckies natin, very sensitive sila pagka maraming tubig, or masyadong basa, alam mo yun, kasi they thrive on, being neglected. They thrive on negligence. So, pagkatamad kang tao, just like me, suckies are very perfect for you. Kasi, once a week mo lang sila didiligan, except sa iba na kailangan everyday, no? Pero, generally, once a week lang talaga sila didiligan. And don't spoil them that much, kasi namamatay daw sila pagka masyadong spoil. So, ayun, yun yung mga maliliit ko na pots. I also have cone.
circle din siya, pero pa-cone siya dito. Parang pabina ganun. And then, yung sa finilm ko, na may mga buhay na, ganito siya. Para siyang oblong. Ito kasi, may naman na to dati. Pero may hole din. May hole din sila. So, ito mas cute siya. Malalim siya. And malawak. Pero, as of now, yung pinakamalaki kong pot, ganito siya. Parang height niya is 6 cm. 6 inches. 6 inches. Ay, bobo sa math. 6 inches. 6 by 4.5 ata to. Basta, malaki siya. So far, ito yung pinakamalaki ko. Kasi, if you want na lumaki din yung plants mo, dapat malaki din yung lalagyan niya. Pag gusto mo na miniature lang siya, na cutie-cutie lang siya, so dito lang siya. So, maliit lang siya. So, yun yung mga pots natin na available. Pero, ito, binili ko to dati nang walang-wala pa talaga. Nung wala pa akong makitang pots. Kasi, nagkakaubusan ng pots ngayon. Pero, actually, kahit ano namang pot, basta maalagaan mo lang yung sockies mo, okay lang din naman yun. Diba? May dog ako dito sa snow. And then, after nyan, diba, okay na yung soil natin, then yung pot, yung next naman, ano yung gagamitin natin? Yung mga tools natin. So, eto, hand shovel lang siya, mini lang siya, pero, para lang to sa malalaki na ganito, pag sa soil mix. Pero, pagka kailangan mo na talagang mag-work sa loob ng pot mo, mas makakatulong sa'yo yung ganitong set. So, beginner set siya. Ito, rake. Tapos, shovel din siya. Ito, patusok talaga. Patusok talaga siya compared dito. So, ito, set na to is 100 ko nabili. Dito lang din sa local garden shop. Pero I think mas mura siya sa Shopee. Pero yung iba, complete pa talaga eh. You know. Pero sa akin, okay na rin naman ito eh. Nagagamit ko din naman siya, especially pag ganito. Pag tulad niyan, nalagyan mo na siya sa loob, gaganyanin mo lang sa gitna. Ay, sorry. Para to make room sa ilalagay mo. Ito kasi, meron na silang laman. Ito yung sample ko ng DIY ko lang yan. Ito yung sabi ko na rice hull na hindi siya carbonized. So, hindi siya black, diba? So, minix ko lang siya sa PUMICE. Like this. And then, yung ganito ko na per kilo na nabili ko. So, ito yung itsura niya. I-compare mo siya sa itsura ng sa Masitera. Masitera is a brand new, ha? So, ayan. Mas maitim talaga to kasi may carbonized rice hull na siya. So, ayun. And another pa, pag sa soil mix pala, make sure mo na before ka mag-pot, di ba nasa plastic to? Kasi, pag sa plastic, nagbo-moist siya. So, yung ginagawa ko, nimix ko siya sa mas malaking lalagyan, like this. Tapos, ibibilad lang muna siya sa araw before mo siya ipot. Para to make sure na hindi siya moist, hindi siya basa. Intermission number! I'm with Chloe. Say hi, Chloe! Kakaligo lang ni Chloe. So, okay. We will teach them how to pot with me. Ha, Chlo? Okay. Good girl. Diyan ka lang, Chlo. So, ayun nga. So, make sure na hindi siya basa yung soil mix. Kasi, pagka moist yan, 1 week pa kasi na hindi pwedeng diligan yung mga halaman natin. So, pagka moist siya, pwedeng tendency is mararot yung stem nung succulents natin. Kasi nga, diba, uprooted siya, tapos in-air dry natin. Pero possible na may mga open wounds pa yun. So, pagka niripat mo siya sa moist na na soil mix, pwedeng magra-rot siya kasi nga, basa na naman. So, kailangan dry siya. So, after nyan, diba, may soil mix na, may pot, make sure din na meron tayong pantapal sa hole. Kasi diba may hole siya. So, pagka nagre-reklamo si Chloe, na-auto-Chlo So, dapat, lagyan mo siya ng mesh dito para hindi lumabas tong mga maliliit na mga PUMICE natin.
So, for me, kasi ang dami ditong expired na hotspot sa bahay, yun na lang yung kinat ko and ginamit ko. So, ilalagay mo lang siya dito sa pinaka-ilalim. Ayan na. May guard na siya. Hindi na siya mahuhulog. Just like this one. Nalagyan na yan, pero hindi nga siya nahulog kasi meron siyang mesh. Pero for those who really want to have the proper mesh, meron sa Shopee and sa Lazada. I think mura lang din siya. So, after nun, di ba nalagay na natin, may mesh na, and then soil, lalagay mo yung plants mo. Next naman is toppings. So, we have different choices of toppings. Actually, meron tayong plain white, brown, and then mixed na color. Pero, kung nakita niyo sa mga previous ko na vlog, yung ginagamit ko white. So, eto siya. Masitera din yung brand niya. And then, pangalan is marble chips. Pero yung iba, tawag toppings or pebbles. So, eto nga hindi siya plain na puti eh. And, maliit yung size niya. The previous one that I had, eto, mas malalaki siya. And, sa totoo lang, mas prefer ko to kasi mas puti siya. Para siyang Mentos kalaki. Mas cute to. Kasi, madali lang siyang kunin and ilagay. Compare naman sa ganito, maliliit talaga siya. So, kung i-compare mo silang dalawa, ayan. Ay! Sorry. Ayan, malaki. And then, so, nasa 25 per kilo to. Per toppings lang to. So, kailan tayo maglalagay ng toppings? Sa iba, naglalagay sila ng toppings pagka stable na yung plant after a week. Pero ako, based on my experience, nilagyan din naman namin kagad ng toppings and okay naman siya. Ito yung browns. Pero may part dito na pud-pud. Okay, so recap, we need soil mix, pots, and then tools, and toppings. And last but not the least, ito optional lang name tags. Kung beginner ka like me, tapos hindi mo pa kilala yung mga plants, pwede kang bumili nitong name tags, lagyan mo ng name, and then ilagay mo doon para alam mo din yung care tips kasi bawat succulent may different needs din. So, kung nakita niyo yung previous vlog ko, meron siyang mga label. Kasi if you want to take care of plants, you need to learn and study about them also. So, yun yung purpose ng name tags. Eto, napili ko sa Shopee. I think, isang pack nito, 5 yung laman niya, 25 pesos. So, 5 pesos siya. So, those are our essentials when repotting. So, kakanti lang siya. So, that's all. Thank you for being with me and hope you learned something. Sa next naman na Plantserye, we will repot our air-tight plants. This is Hey Prey and thank you for being with me. Mwah!